Leak? Ay, do ako electric pan leak. Sound check. Ay. Ay. Ano bang karik sa ano? Ano bang ka sa gadan? Ano bang kamang yan? Ha? Ano ka? Ano bang kama? Ano ba ngayon? Oh, Wednesday. Oh, Wednesday pala. Asa agang bangge? Okay. Ay, asa na yun? Pri, tapos ka na ba? Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pri. Ayun. Tapos ka na ba? Nag-end ka na ba? Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pri. Okay. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps Pri, tapos ka na mag-live stream? me winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na parang pinag... Magandang hapon naman dyan sa iyo, Pri. Ayan. Nagtapos ka na ba ng live stream mo? Around you, girl, you got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang Harang pa, 4 minutes. Mamaylin, tamsak na. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Mamaylin Mapile. Ayun. Hello naman dyan sa iyo, ma'am. Kumusta? Ayoko nang Mega love shoutout po dyan sa iyo, Mamaylin Mapile. And thank you also for joining my streaming tonight. Ayun. sabihin sa'yo na ikaw lamang. Ay? Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get... You are now listening to the sounds of DJ Rance. Tamsak, sir. Thank you for that si Tamsak, Mamaylin. Welcome naman sa aking live streaming. Mamaylin Mapile. Ayan. Tamsak, ayun. Thank you for that si Tamsak, Mamaylin. Pri, tapos ka na ba ng live stream mo? Umalis ako doon, Pri, kasi nga sabi ko mag-fire muna ako. Kahit mga 1 hour lang. Mag-update lang tayo ng channel. Ay? Na yung cover pala nito.
Ma'am Eileen, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Eileen? Ay, ano ba to? Mainit na hapon po, sir. Oo nga, ma'am. Medyo magagabi na, ma'am, hindi na hapon. Hapon pa lang ba dyan sa inyo? Magagabi na, ma'am. Anong oras na? It's 51 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening. Ay, in the afternoon. Ay, tapos na rin si Ma'am May vlog, pre. Tapos na rin si Ma'am May. Okay lang po, sir. Thank you. Ayan. Wala kang premiere, ma'am. Mataas pa ang araw, sir, kaya hapon pa lang. Ah, mataas pa pala ang araw sa kanila. Sa amin, medyo sumubsub na. Kanina ang live streaming ni Pre, mag 4 o'clock is, umakyat ako sa live streaming ni Pre, and ayun na nga, medyo napakano yung araw. Tirik na tirik pa din yung araw. Medyo pasubsub na ngayon. Wala po, sir, nag-play na po kanina ang premiere ko. Ayun. Ala, ay, oo nga pala, naiwan ako doon sa premiere mo. Nandito, sa isang browser ko. Kratz Gameplay, hello everyone po. Ayan. Akala ko, Kratz, i-add mo ako sa Facebook. I just thought. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Kratz Gameplay. Welcome naman sa aking live stream. Hello naman dyan sa iyo, Kratz Gameplay. Thank you also for joining my live streaming. Parang alas 3 p.m. ng hapon ang sikat ng araw dito, sir. Pero same lang po tayo ng oras dyan sa Pinas, sir. Oh nga, you're in Hong Kong. Kasi nasa taas konti ang Hong Kong. Nasa baba konti ang kaya ganun yun, ma'am. Hello naman yan kay Baby Zane. Mega love shoutout na dyan kay Baby Zane na nakakulay orange. Naka-color orange. O, diba? Hello naman dyan. Hello to you, little boy. Sabi niyo po, dami nang nagme-message. Kaya akong dadagdag pa ako. Okay lang naman yun, sir. Basta mag-message lang kayo na mag-message. It's totally fine. Meron akong kakilala, guys, na yung tawag dito, meron akong kakilala na kinukulit ako sa messenger, kaya lagi ko yun na nare-replyan. Hindi ko po alam. No, tinapon mo na. Opo. Singapore pala. Singapore. Opo. Okay lang naman po, sir. Okay lang naman. You can ask anything, sir. You can ask anything. Hindi ko po alam, Baby Zane. May star baga ako sa likod, Opo. Asa na yung shield mo? No, wala na. Opo. Wala na yung shield mo? Saan mo nilagay yung shield mo? Singapore, nasa Singapore pa. Oo nga pala, nakalimutan ko. Akala ko Hong Kong. Uy, merong update ngayon, guys, yung monetization. You can now check if you have community guidelines if you are a non-monetized channel, guys. You can now update your You can now update your channel. You can now check whether you have community guidelines sa monetization ninyo, guys. Updated na yan. Ayan. Post pag-graduate po 100 sub. Ilan ka na ba? Ilan ka na? Me. Sa monetized channel, walang update nun pa rin,
Wala nga. Me, ayan. Ilan ka na ba, sir? 80. O, 20 na lang, guys. 20 na lang. Baka naman. Sige. Hala, sana hindi yan maglaga. Sir, simulan mo nang i-play yung iyong ngayon. Kapag ka, may pumasok na mga tawag dito, mga kakilala natin, padikitan natin. You are now listening to the sounds of DJ Rance. Buti pa nag-stream yard na naman uli ako para may kakwentuhan ako dito. May mga katanungan kayo guys, pwede kayo magtanong. Ayan. Pre, tapos ka na ba mag-live stream, pre? Tinapos mo na yan. Ilan na ba? 80. Pagka may pumasok, rats, ayan. Meta ba, Balmond? Parang di naman. Uy, ang galing ni Balmond, no? Speaking of Balmond, ang galing ni Balmond, kapag umiikot siya, may lifestyle siya, as in. Hello Ma'am John, asensya na po. Di nakakatambay sa live nyo. Busy po ganong oras. Ayan. Sabi ni Sir Kratz Gameplay. Katatapos lang ata mag-live stream ngayon ni Pri. Ngayon. Katatapos lang ata mag-live stream ni Pre ngayon. Sir Kratz. Opo, ni-revamp din na po kasi ginagamit Balmond. Hoy, pero maganda na. Ang ganda as in. Oo. As in, ang ganda niya na. Yung pamangkin ko nga, yun yung ginagamit. Tapos, tawag dito. Ang galing, basta ang galing niya. Kanina pa nagtatanong, bebe. Hindi. You are now listening to the sounds of DJ Rance.
Nirevamp kasi yun. Nirevamp ba yun? Si ano nga, dati-dati ang lakas nun ni sino na ba yun? Yung VIP, yung kauna-unahang VIP na kapag ka nag-VIP ka sa kanila. Ang lakas din nun. Si Freya, ayan. Super ang lakas nun, dati. Kaso, nirevamp din siya. Hindi na ngayon. Dati first skill pa lang nun is tawag dito. May stun na. Ngayon wala na. Second skill, ang bilis na lang ng stun. Asa na ba si Pre? Pre, tapos ka na mag-live stream, Pre? Ang dami nang nirevamp na heroes, no? Oo, dapat i-revamp Lord. Ibenta na yung Lord. Kunin mo yung kunin mong tawag dito, hero. Gawin ng hero yung Lord o kung kaya yung turtle. Tapos, lagyan ng skin. Oo. Kaya kung pwedeng ganun, no? Ma'am, ako si May. Hello naman dyan sa'yo, ma'am. Ako si May. Mambuhay. Magandang buhay. Diba? Dyan sa'yo. Welcome naman sa aking live set. Mambuhay, mega love shoutout naman po dyan si Mambuhay. Kumusta naman tayo, Mambuhay? Saan ba nilagay ni, Nem, nawala. Sayang. DJ Rans. Asan yung shield? Huwag na muna dyan. Hanapin muna natin yun, Shin. Asan ba kasi? Wala man. Nasaan nga kasi? Hoy, makahoy-hoy, wagas, oy. Mabilin mo na tayo na. Ala. Hindi ka sa akin. Hindi yun. Iilaw mapili tayo. Makahoy-hoy yan, wagas, oy. Ang lupit. Mambuhay, magandang hapon naman dyan sa'yo. Kumusta tayo dyan, Mambuhay? Joe Margel, mega love shoutout naman po dyan kay Joe Margel. Nagbabalik natin na kaibigan, host or pa-help night boot ko di gumagana. Bakit ma'am di gumagana? Anong problema doon ma'am? Tamsak harang dan boss, ayan sabi ni Joe Margel. Thank you naman dyan sa iyo ma, sa mga paharang mo dyan. Bakit di gumagana ma'am? Or mali talaga yung pagkakalagay mo ma'am? Oo. It's either mali ma'am yung pagkalagay mo or hindi mo ginawang moderator si Nightboot ma'am. Oo. Yun lang yun eh.
It's either hindi mo ginawang moderator si Nightbot. Kapag ka pumunta ka ng kapag ka nag-sign in ka ng Nightbot mo, halimbawa i-join mo siya, may lalabas diyan na link na kailangan i-copy paste mo 'yon. Walang space ka ma'am na yun kung ano yung link na pinapakopya sa iyo, yun lang talaga. Walang kasi nahihirapan ako magturo sa iyo kasi ang ginagamit mo is puro touchpad. Kailangan mo talaga ng kailangan mo talaga ng tawag dito, ng mouse para saktong-sakto yung pagkaka-copy paste mo. Kasi kapag ka-touchpad ma'am is mahihirapan ka, dalawang kamay mo pa rin ang gagamitin mo kasi yung isa is ipang-hold mo at saka yung isa is yung ipang-click mo. Ganun po yun. Oo. Mahihirapan talaga nahihirapan ako magturo kay ma'am dati kasi touchpad ang gusto niya. Hindi ako ma'am sanay sa touchpad and ang tawag dito, mahirapan ka talaga kapag touchpad ang gamit mo ma'am. Kailangan mong masterin ma'am ang paggamit ng mouse. Pero kasi mas mabilis ang mouse kung kumpara sa touchpad talaga. Kailangan mamasterin mo muna yung paggamit ng touchpad ay ng mouse. Trust me, kailangan mo ang mouse when you are using laptop or computer. Or pwede mo naman ma'am kung talagang gusto mong cellphone ang gamitin mo, ilagin mo na lang si Nightbot sa cellphone mo and then i-open mo na lang sa laptop mo. Kapag ka na-set up mo sa cellphone mo, pwede mo namang magamit yan ma'am sa cellphone mo ay sa computer mo. Ano pa ba? Mega love shoutout Kratz Gameplay. Papa Hubert dito lang nasa kusina pa. Mega love shoutout sa lahat. Love all. Sabi ni Papa Hubert, kumusta naman tayo dyan? Kumusta yung panliligaw mo Papa Yu? Kumusta naman yung panliligaw natin dyan? Doon kay Bicolana Vlogs. Balikan ko po lahat ng didikit sa akin. Sana magstay sa 100 this time. Ayan. Okay guys, patulong naman ako. Sige na. Yung mga may mga mabubuting loob dyan, yung may mga ninja. Ito yung nakapin sa atin si Kratz Gameplay. Road to 100 tayo. 20 na lang ang kulang guys. 20 na lang. Busted. Kaya ang ganda nun ni Bicolana Vlogs. Diskartehan mo kasi ng tawag dito, pangmalakasang diskarte, sir. Oo nga, maniwala ka sa akin. Alam ko ang mga kiliti ng mga Bicolana. Wow, kiliti talaga, as in. Suyuin mo kasing mabuti. Para hindi ka mabasted, sir. Ay, ano ba nangyari dito? Sa aking computer. Ay, okay na pala. Magluluto ako dito. Dyan lang kayo basta lablab sa lahat. Ayan, harang. Sige lang Papa Yu. Luto ka lang dyan. Sarapan mo yan. Oo nga. Guys, sige na. Baka naman yung mga nakabidji sa atin. Kung meron kayong mga tawag dito. Kung meron kayong mga pandikit, ayun, pwede nyong dikitan guys si Kratz Gameplay. Mamimigay ako 5WH bawat dikit nyo. Oo nga, para naman makapagbigay tayo ng WH. Ako naman liligaw Papa Yu para sa iyo. Tatawagin mo lang na baby. Baby! Ganon. Oo nga, alam yun ni Ma. Oo.
Pagka papayo, bigyan kita ng tips ha. Kapag ka mga bandang alas 12 na maglaro ka ng ML, baby time yon. Oo nga, maniwala ka. Tanungin mo yan si Joe Margel. Kapag ka mga bandang alas 12 na ng gabi, baby time yon. Oo, marami kang mauhook doon sa ML. Baby, tatawagin mo lang na baby. Oo nga. Tanungin mo yan si si Joe Margel. Alam na alam niyan eh. Kapag ka magbabandang alas 12 na, baby time. Landian time, ganon. Landian time talaga, no? DJ Rance. Di ako marunong pag-aralan mo, sir. Laro po mamaya. Ayan. Sige. Krats gameplay. Isali mo naman ako, Krats. Oy, buhatin mo kami. Nana user ako, Nana user. Do you hate Nana? Lagi kong tinatanong yung kalaban namin na, do you hate Nana? Laging naaasar sa akin. Pero may time talagang malas talaga mamalasin ka naman talaga. Laging malas ako minsan. By host Tora Kusina mode, bahala kayo dyan, luto ako dito, baka masunog na naman. Sige. ID nyo po, drop ID po, sabi ni Krats Gameplay. Oy Krats, di ba tayo hindi ko alam ang ID number ko. Ito, Ora space gone space 2. Ayan, meron no. Pwede namang underscore Ora underscore or pwede rin na Ora underscore gone. Ayan. Ayan, tatlo yung account ko. Oy, i-add nyo yung Ora gone. Ora space gone space 2. Yan yung nilalaro ko ngayon. Pinapataas ko yung ranking niya. Para maiba naman, gumawa ako ng bago. Sunod na ginagamit ko yung underscore. Copy po, search ko mamaya. Host, ano oras po kayo naglalaro? Ayan. Pag nag-ML ka, magkakasyota ka doon, papayu. Mga 10 o'clock, pagkatapos ng live streaming ni Pre, naglalaro na kami niyan, ni Lamar. And kasali ko yung kapatid ko. Magaling yan. Tawag dito, kalaruin mo yan si Joe Margel, Sir Krats Gameplay, as in. Ang galing niya magbuhat, as in. Oo nga, binuhat ako ng binuhat kagabi. Kaso meron kaming laro kagabi na talagang as in super ang kunat ng kalaban namin, as in. Oo nga. Ano ba yung larong yun? Nakakalima pa lang kaming patay. Kami ubos na. Kasi paano? Nag-baby na. Pag naglalaro kayo guys wag kayo magbe-baby oy. Oo nga, mag-focus muna sa laro nang hindi matalo. Oo, nag-baby eh. Kasi naman Samsak harang. Thank you naman. Follow kayo Follow back po. Sige. I-follow back ko ikaw, sir. Pagkatapos, eto kasi yung aking cellphone ay pinangla-live stream yung aking gamit sa aking laro. Tapos maglaro tayo.
Wait po, host, bili lang ulam po. Ayan. Sige, sige lang ano. Pasali din ako maya, pabuhat din ako. Balikan ko po lahat mamaya, sabi ni Kratz Gameplay. Bibili lang daw guys ng ulam. Uy guys, baka naman guys, meron kayong mga pandikit dyan. Dikitan nyo na si Kratz Gameplay habang bumibili siya ng ulam niya. Oo. Ano yan? May bill pala ng kuryente. Ano kaya ang bill ng kuryente namin? Tingnan ko nga. Wala na siya. Ang laki pala. Oy. Dikit na yung mga momo ko dyan, boss. Ayan. Sige lang, sige lang, sige lang. Ano, ma. Nasa sugod ka ba ngayon, ma? Nasa sugod ka ngayon? Or umuwi ka ba ngayon? Siguro nasa sugod to. Sugod baka kay Albay. Oh, bakit meron na naman? Meron na naman. Nasa sugod, kaya pala, nasa sugod ka pa. Kagabi habang naglalaro tayo, may isang bote dito ng Red Horse.